Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po kayo sa channel ni Cathy Bicolana Official. Ayan, isang Bicolanang lumalaban at sana naman po ay masubscribe nyo ang aking channel. Nais ko po sa inyong ipakilala ang tatay na si Tatay Romeo Barcenas. Isa po siyang PUB van driver at nakakuha po siya ng isang black na wallet na naglalaman ito ng 120,000 pesos lang naman po na may mga kasamang dollar. At nagmamay-ari po niyan ay si Ma'am Lady Ann Lee, na ang ginawa ni tatay ay isinauli niya sa himpilan ni Senator Rapi Tulfo. Ayan. At nandyan po yung boss niya na tuwang-tuwa sa kanya at proud na proud syempre na magkaroon ka ng isang empleyadong tapat. At nandyan din po si Ma'am Lady Ann Lee, yung may-ari ng black na wallet na mayroong laman na pera na nagkakalagang 120,000 pesos. At isinauli yan ni Tatay Romeo dahil sa kanyang mabait na personalidad, matapat. Binigyan siya ng isang karangalan at pabuya ng himpilan ni Senator Rapi Tulfo at syempre ni Ma'am Lady Ann Lee na may-ari ng wallet. Binigyan siya, ayaw pang tanggapin sana yan ni Tatay Romeo kasi daw single mom si Ma'am Lady Ann. Pero ito ay nararapat dahil sa katapatan niya, binigyan siya ng pabuya. Ayan, napakagaling naman. Congratulations po tatay. Ayan, tuwang-tuwa si Tatay Romeo dahil nagkaroon siya ng pera dahil sa kanyang katapatan sa pagsasauli ng gamit. Kaya po para sa lahat, isang aral ito sa atin na kapag hindi sa atin ay pwede nating ibalik doon sa may-ari. At talaga pong merong nagmamay-ari kung saan nyo yan nakuha. Kailangan maibalik natin doon sa may-ari. Ayan, maraming salamat po sa panonood.